Okay guys, continuation to ha. Yung sinasabi ko, di ba? Yung sa isang ano natin, video tungkol sa pagkaporma ng pressure. Ito naman, yung mga ano, topic tayo ng moving averages, yung support and resistance. So, i-illustrate ko, no? So, at least, maya ko na kayo. Yung sa YouTube, gawa pa rin ako ng mga pang pang uh, kumbaga uh, Isang summarize ng topic tapos dito lagayo, himay himayin niyo dito yung mga detalye na. Okay? So ito itong tungkol sa mga indicators. Ang indicators natin ah uh, kumbaga o, i recap ko, meron tong applications no or our platforms, platforms. Platforms pala. Ang platforms nito sa Forex makita 'yan sa ah uh, Play Store sa Android, no? Play Store. Play Store. So, sa Play Store, hanapin mo dyan yung MT4. Mas maganda. May MT5 pero mas ano ko sa features MT4. So, MT4 platform. Trading platform. Okay? Platform. Trading platform ng Forex. Forex or FX. Abrevision ng Forex. FX. Okay? So, punta kayo sa, eh, ano, install nyo yan sa cellphone nyo. Free yan. I-skip nyo lang yung charge. Free yan. pre installation. Okay. Assuming after, nandun din yung MT4 platform nyo. Hanapin nyo dyan ah uh, yung ano nyo. Uh, later on na lang kasi separate ko yung pag ano, pag na-register na kayo sa broker, gagawa tayo nyo ng ano. Baka i-live ko yung ano, pag ano, paggawa ng uh, account, no? Pag-register. So, ito muna. Assuming meron ka ng MT4 platform, give na yung ano mo, trading password, trading account. So, yun na ang feature tone sa MT4 okay MT4 platform kaya MT4 platform ang features diyan na mga importanteng features dahil features yung mga important lang no number one indicators hanapin mo diyan yung indicators na button number two diyan ibang tools uh indicators under indicators and yan yung mga uh, moving averages moving moving averages meron diyang uh, MCD install mo yan ha MCD MCD RSI iba din to RSI relative strength uh merong stochastic Stochastic uh, Oscillators Pag meron dyan, i-install mo yan, ha? Dandan mo lang uh, Meron dyan, ano? Meron dyan, RSI Stochastic Oscillator MACD Okay, hanggang dyan lang muna Marami dyan, pero ito lang muna Ang importanteng gamitin nito Meron din siyang ATR I-install mo na ATR At saka, ano dyan? Meron pang iba dyan ATR Volume, volume. I-install na yung volume na. Volume. Tapos. Uh, ito muna ang pinaka sa kanya, mga indicators. Pwede na to Sa kami may iba pa indicators, i-discuss naman natin. Pag medyo na, ay intindihan naman itong basic application ng mga indicators, saka na natin i-ano yung ibang indicators yan. Okay? So, assuming na-install mo na. So, gawan ko ng ilustrasyon, no? Oh. Base kung assuming ito yung blackboard na to, ito yung chart or screen ng platform mo. So ganoon, pag ito ang nangyari, uh, pag pindot mo sa moving averages, pag napindot mo yung moving averages, lalabas yan sa screen mo, ganito. Sample, maglagay ka ng 200. SMA, simple moving averages, pindot mo. Ibig sabihin, pag 200 moving averages, that is, kung daily candle ka, ha, yung isang candle mo, yung isang price, yung chart mo is daily ka. Assuming daily ka, sa daily ka, daily chart ka. Yan ang setup mo, daily chart. Kasi may button dyan, daily, weekly, 4 hours, daily mo na ha. Gawin mo yung 200 simple moving averages. Lalabas dyan, ganito. Biglang sa screen ba yung linya yan, ganoon. 200 is MA. So, yan ang 200 is MA. Sample gagawa ka ng isang moving average in 50 ha? Ah, 50 SMA hanapin mo naman 50 i-edit mo lang yung numero lalabas dyan pag fit 50 maganyan yan sample pag nakaganyan yung 50 nag cross doon sa 200 ha? Ah, nag cross sa 200 yung intersection ng dalawa ibig sabihin pag ito yung 50 yung puti SMA tapos yung yellow is 200. SMA. So pag ganyan, ito yung mga DR moving averages. Ang ang computation niyan, given na yan eh. Lagawas, ibig sabihin 200 previous candles, daily candles. I-plus mo yung high and low price niya. I-divide ng 20, ito ang lalabas 200. Ito nang 50, 50 previous moving candles, high and low. I-divide mo sa 20 sa 50. Yan ang magagawang linya. So ito yung mga indicators. Kahit ganito, pwede ka na mag-trade. Pag nag-cross yan, tapos yung current price niya, pag ang current price niya ay nakapatong dito sa intersection, ganyan. Tapos hammer yung illustration, yung form, yung shape ng candle, ganyan. Hammer, no? Kita mo? Green. Mas maganda green. Pwede siya red, pero mas ganda green. Yan, mataas yung ano niya, buntot. Pwede ka na. Mag-buy ka na. Pwede ka na. Buy buy paakyat, bili ka ng, mag ka ng buy paakyat. Basta pag ang small SMEs, simple mo averages, smaller moving small averages, nasa ibabaw ng high, bigger moving averages, ibig sabihin ang presyo'y paakyat. Okay? So ngayon, maglagay ka ng stop loss, yung sabi ko sa iyo, putting stop loss, yung kaya mo lang italo, dito sa dulo, wag bilang ka, kahit mga lima siguro, may di ba may calibration dyan, lima, one, two, pips, three, four, five, dyan, pwede na. ah uh, lagyan mo yan ng, basahin mo dito calibration, anong presyon yan, sample, dito presyon, nakabili ka, ayan, bili ka, uh, presyon dito, sa stop loss mo, yan ang lagay mo, basahin mo dito, lagay mo, isip mo sa computer, sa laptop staplos stop loss, may stop loss dyan, type, yung point, dan. Tapos, kung magkano, bilangin mo tong calibration dito, example, umabot siya ng 40 or 30, 40 siya, 40 pips, ganun. So, ang ratio mo, okay? mag-start ka lang sa 1 is to 1.5. So, isang atras, 1, 1.5 pag ikay reward mo pag nanalo ka. So, 40 plus, kalahati nito, 20. So, 40 uh, plus uh, 20 half at 60. So, bilang ka, kung dito kabili ka sa presyo, plusar mo ng 60, yan ang take profit mo. Diba? 60. Pag umatras ka, matalo ka, 40. O diba? Pag nanalo ka, 60. So, pag nanalo ka isa, natalo ka isa, nanalo ka isa, pala, panalo ka pa rin. So, yan ang risk and reward ratio. Okay? Risk and reward. Risk and reward. Ito, rest, 1. Reward, 1.5. And reward, ratio. 1, 1 is to 5 or 1 is to 2. Pero pag lumaon, meron tayong ibang reference na pwede mong dagdagan yung rest and reward mo. Yung reward, dagdagan mo. Okay? Ito lang muna ng moving averages na ito. Pag nag-cross yung maliit sa mataas, nakapatong yung presyo, ang bibilihin mo niyan, buy. Pag reverse naman, pag ito naman siyang maliit, nasa ibabaw, nasa ibabaw yung malaking 200 SMA, nasa ibabaw, tapos yung presyo, baligtad to. Itong drawing na to, nakabaligtad to. Hintayin mo nakabaligtad. Ganun. Yan. Yan. Dito naman yung body niya. Tapos red color to ha. Red color tong sa ilalim. Ito yung weak niya or pabilo. So, nandito yung baligtad na moving average. Ang bibilihin mo dyan, pababa. Or sell. Buy ka ng sell. Ganun pa yung Bilang ka dito ng ilang calibration, i-plus mo sa pagbili mo. Galing dito sa pagbili mo, plus mo itong dulo. Tapos 1.5 dito, resale. Ito naman take profit mo. Okay? Sabi ko, different o price, yon ang profit mo. Yan ang forex. Up and down. Pagpababa, ito tawag nito ano? Shorting. Pagpaakyat, yun ang upward. No? Upward paakyat yung presyo. Okay guys? Okay to. So itong video na to, Uh, paano mo i-install ang sa application mo sa MT4 yung moving indicators like moving averages, RSI, yung mga RSI hindi ganito. Uh, pag